Hello mga bay. Nakakain na naman kami ng ano bay. Chicken joy from Jollibee. Ito mga gravy, grabe ang gravy, ang dami oh. Diba? Masaya na naman ang mga katulong sa pintas. Ang dami ng mga karton. Oh, ang sarap. Kain tayo bay. Yung alaga namin na bunso na lagi ng delivery. Oo. Nakaraan sahod din niya yun, McDo. Yung sahod, nang-delivery talaga siya ba? Kaya siya lang bunso na na mapagbigay. Ano ayaw niyo dito? Mag-isa ako sa gravy na to kadami? Hindi pwede, ang dami nito, sayang. Kaunta bay. Sus, busog na naman ang katabang bay. Panihapon. Pero ngayon, muntik na itong nalimutan kay gabi na eh. No? Ano, Sarah? Hindi naman, makakaudio pa lang. Kasi nung nakaraan, nalimutan niya talaga. Nagpamagdo siya. Yung dinner namin, namuti na yung mata ng itong dalawang to. Sa hagdanan, naninigas na kakahintay. Kinamaga, aga nagising ng alaga namin para mag-order ng McDo. Parang siya, nag-guilty siya, no? Nag-guilty siya kaya nag-promise mangod siya nga. Nag-order siya, manihapon talin yung mga, bye. Kahit ganun lang ang coleslaw nila, kukunti. Ang sarap, kahit wala na yung tinapay. Manok lang Kaya papakin. mo eh, dapat manok lang. Wow. Masarap diba? Kesa sa KFC. KFC parang ano lang. Nabis talaga ang manok sa Jollibee, no? Iba talagang tugla. Pilipino kasi natin yung dito tayo. Pero maraming proseso kasi ito, Sarah. Yung ganito siya. Sa KFC kasi ang pinag-ano doon. Nakita ko yung bagong deliver, may mga ganito na siyang harina. Nakaano na. Ready to fry na siya. Galing freezer. Pinipreser nila ito. Tapos nilalabas yung ready to fry na. Kaya crispy, Sar. Kita mo yung mga potato. Crispy kasi pinipreser nila. Hinahapcook nila tapos freezer. Kaaraw nila. Bilad. Itong bunso namin ang mahilig manglibre ba. Dati pa man, ganyan na siya. Mahilig mamigay kahit nung wala pa siyang trabaho, mahilig talaga siyang mamigay. Bakit yung kaya na namin? Bakit makala? Wala, dapat magpasalamat muna tayo kay Tuta bago tayo kumain. Isin mo nga, mag-voice message tayo. Hindi. Kasi nag-chat, nagsabi ako kanina, thank you. Voice message mo, pati tayo mag-voice message. Kabayin yung sabihin mo na lang. Personal. Walang silang. Ano signal? Pag nandito na ang libre, wala nang signal. Nung wala pa ang libre, may signal. Nagantay ka ng salon. Nung wala pa yung libre, may signal. Ito salamat na ako. Parang padala lang ba? Nung hindi pa nagpadala, malakas ang signal nila. Nung na-receive na nilang padala, wala na silang signal. Aray ko. Tulog na yun ngayon. Hindi na ako tulong na. Kasama ko siya umakyat. Ano ba yun? Mga kami. Kasi nanay na yung charger. Anong charger hinahanap niya? Wala namang gumalaw sa area niya. Andiyan namang mga wire niya lahat. Bakit tatay? Baka yung si tatay, susumbong na. Nag-charge ako dyan. Oo naman lahat mga karating doon kaya na. Paano ba makakausap?
Nanay, gusto ko lang kausapin. Uwi lang Naantok ako. siya. Hmm? Naantok ka. Naantok na. Hindi po pwedeng anuhin yun. Istrobuhin na. Papuntang Ang tulog aga na. na tulog, tapos walang tulog. Tingnan mo, Hindi, ang tulog niya sir, ano? Hindi na normal. Hindi na, no? Hmm. Hindi Ano siya na ang natulog. tulog niya eh. Putol-putol na. Ganyan ang mga edad na ganyan. Diba si tatay, masarap lang yung tulog. Nagamot kaya? O sa gamot niya, may maintain kasi talaga niyang gamot niya, pati mga pagkain niya. Tatay Alam mo, hindi masarap nagbabago. ang tulog. Nag-iingat talaga sa tatay sa ano. Kahapon di pwede. One more, Priya. Three. Tomorrow? No good tomorrow. Ayaw ko. Tomorrow no good, yala. Tomorrow no good to you. Tonight good, hot. Tagtatlong manok kami. Siya, agoy, ginoo ko. Bakit tatlo naman ang binili niya? Tama lang, dalawa. Ganun pa rin. Anim, isang bucket. Ayaw, meron. Meron. Powerful. Si makakain na isang buso, isang box ng isa. Pag gutom. Ganun talaga. Diba? Kasi kay nanay lang ako nag-thank you. Nay, thank you, nay. Ayaw? Oo. Ba't sa kanya hindi mo siya nalibre? Di amin, salamat kasi may anak siya na ano, ganun na pagbigay. Ayaw ko. Hmm? No good tomorrow. Tapos nandun yung alaga namin dalawa. Yung doktor at saka yung pharmacist. Kay nanay na ako nag-thank you. Nay, thank you, nay. Kaya tayo. Ang ibig sabihin kay tatay, hindi. Kay nanay lang, nay, thank you, nay. Ibig sabihin, salamat, nay, kay may anak kang ano, mapagbigay. Hindi mo kaya Tinatago yung plato pag naririnig yung mga pintuan. hindi pumasok siya. Hindi na. Ano ba yan? Matutulog tayo ng busog? Hindi mo kami matulog. Ay, so siya kung gising bukas. Yan na. Another one. Priya, oh. Hey, Juan! Small. Ay, walang niya yung daw makainin niya. Wala, grabe naman ang Priya, yan na. Yan na. For rice, no problem. Nice, this one, oh. Gusto niya yung chicken daw, Ben. Wala ko rin. Nayabag. Ganina pa man mo siya. Maybe Sarah. La- Are you orange? Eat this one. Better oven tomorrow. That one. Yan lang. Nalang ko. Labo na idagdagan sudan di mo kaon. O gulay sudan, magsigig ko anong gutom kayo. Nalibat na diri mo naong. Karon, naidaghang pagkaon di mo kaon. Kuan mag ngita nung uglaing pagkaon, naidaghang pagkaon diha. Tomorrow. Pasensya niyo. Yeah. Ah. Face. Wag, I face. I see. wag mo sabihin. Face lang daw nila nakikita. Siya lang nagsabi. Hindi daw kita. Philippines. Pilipina. Oh, Pilipina. And Bangladesh. Napon, mga unta. Lagi libre mi sa amang alaga. Naman, Jollibee. it's not Bangladesh. It's African. It's African, not Bangladesh. Oh. Okay, sino Africa? Friend. Ang paborito yun ang inday ko. Sakto isang Pag sausaw. mag-order ng first price, sabi niya, Mama, extra large ko nung nga ako. Masarap yan, isaw-saw Ito nga, ang prito na Sunday. laman ta sa balay. Ang nga di lagi, lahi raan ko ang Jollibee. Filipina. You're from Filipina, and your face. Pilipina. Filipina. You see our face? Filipina. I am English. Original. What did I There, do? okay. I said Filipina. Hey, go. You in Filipina? Yeah, Filipina. Look at you, Filipina.
Pinili niya yung London na. Pinipili mo. Maganda pala, may ikot din. Yung? Yung London. Yung Maganda nakuha pala. ko? Yung mas... Oh, may ikot nga yung gross. Meron Maganda. din sa loob. Maganda pala. Gaan pa. Pinili niya. Gaan. Ang akin ang pakabigat. Napakabeso yun. Si nanay kasi pumili eh. Kaya mo na. Binali ko kay nanay yung pula na ano, telephone na phone. Ano yun? Di ba? Apat yun. Pag na yung pinagbilihan mo, di ba? Meron pa nga telephone. Oo. Ba't apat ang binili yan? Para kanino yung isa? Baka kukuha na sila ng isa. Ah, oo, baka isa. Baka kuha sila isa. Binili ko. Ewan. Kailan pa? Yung alaga naming doktora, pasalubong niya sa amin. T-shirt na may nakalagay London. Sinabi na namin sa akin kanina. Yung damit, natanggap niya na, pinadala ko na yung team na dito. Home mo. Kasi nga nakita niya yung t-shirt. Parang huli niya yata binili, sila yata ang bumili mo sa t-shirt ng mga taga na ito. Tapos, Kasi ibang klase eh. Cheap. Mura yun. tapos si Nanay Kitchen ang niya bigay. Nakalagay London. London Bridge. London pala sila galing. Doon ba ano? Maganda niya ako sa lubong mo ngayon. Yung sa ibang. Ay, sa ibang. Lagi naman ganun. Huwag mo nang matulog ha? Gabi, busog mats. Ano ba yan, Zara? Hindi pwedeng matulog. Naku, pag busog pa naman, ang sarap matulog. So good. Pwede po. Sumak na malaki. Ano, Zara? Tawan mo, Zara. Dako ng kay Tiyan. Sabi niya daw, te, nung unang dating ko niya daw dito, ang ganda daw ng katawan ko, sexy daw ako. Maganda nung unang dating nga, di ba nung pauwi na ako? Ang ganda ko daw, ang ganda ko daw. Tapos ang talagang Ngayon? busy. Pintasira. Ala. Kusog sa akong katawa. Next year, will become small na. Talong magtaba ka sa Ramadan, daming pagkain. Padispedida, Akala ko yung padispedida na to ng alaga natin, Sar, kasi alis siya next week. alis na siya eh. Lalarga na yung alaga namin sa US. Bisitahin niya yung tiyahin niya doon kay. Yung tiyahin niya kasi nakakapag-asawa ng Amerikano. Kapatid ni mama niya. Sino small? Sri Lanka. Sri Lanka? 43 age. 43 years old? Age. Ah? Age. EG. Age. Hala, parang hindi ko na kainin yung isa pang manok. Ayan. Kuya, eat the ano? The skin. Gracias. Skin, eat. Ako nga skin ang gusto ko eh. Skin. Ang daming gravy. Ang sarap sa... Masarap ng credit kaya maubos ko. Kaya kabin ko. Pero parang iba yung gravy sa Pinas, ha? Mas masarap. Mas masarap. At dito Hindi, parang yung nakain iba. natin sa city, masarap, di ba? Ito hindi. Parang iba. Apurahan. Thank you. Kakain na okay na. Apurahan ko ito. Yung sa Jollibee sa city, sarap. Iba yung gravy nila. Pero yung manok, Jollibee. Yung gravy parang iba, pero Jollibee sa kanak, ba masarap ang manok. wala din naman KFC. KFC, hindi. Parang ano lang. Parang sa bahay lang. Parang, hindi. Mas masarap ang gawin dito sa bahay kaysa yung KFC. Kulang Grabe, hindi ko na makaya yung tinapay. Oo, nakainin. Sayang. Bakit kasi mabilis ang matawa sa akin. Before, you know, she can eat all the food Hindi. in the kitchen before.
Ito pinipilit ko ng 3 hiwa. Kaya sayang man, hindi na maganda bukas. Hindi. Pero totoo, malakas akong kumain noon. Ito is skin. Tinatakpan niya ako kasi hindi niya kinain yung mga skin. Hindi na nga makahinga sa kabusugan. Hindi na makahinga sa kabusugan. Tapos ipipilit mo pa na kainin niya balat. Pinahatan niya kasi yung ano, yung popcorn eh. Yan, ito yun. Don't eat popcorn. All eat. Nainggit siya sa'yo kasi nangat ka rin nangat-ngat. Ayan. Ngayon, busog kayo. Sobrang busog. Wala niya, buntot ng buntot sa'yo. Ewan ko ba dyan, lali ko na nga inaasar eh. Wala na sa paningin ko eh. Lali ko siya inaasar. Juice. Ang kawawa naman yung alaga natin. Sala, mastahan natin ng juice. Naghanap siya ng juice. Sarah sweet. Mm. I tell you. Swaya it and then? Sweet. And then? Full Priya. Colors. Mm-hmm. And But then? Sarah will change color. Nagbabaon pala. Biscuit. Apple. Apo. Ano nga rin sa niya? Inventado ka. Hardly I too much hungry. I too much hungry. Sarah too much hungry sleeping. Sarah. Dates yun, siya hindi ako. Sarah too much eating. Ang galing mag-action eh. Sabi niya. I tired Priya. Colors. Sino kumain ng apple? Who ate the apple? Apple no eat. Nasaan yung apple dun sa room? Pinak mo ng ipis. Every time, see? Every time ice cream. Wala, lagi ka daw mag-ask ni Sarah. Sinungaling ka naman, Freya. Super liar ka na. Hindi ko ang ginagalaw mo ito. Sarah, Ang babakyong ka daw. Na-action pa ako. Na-action pa niya si Sarah. Babakyong tapos. Gumaganti ka Ice sa cream. akin ah. Sarah, Vacuum? Ayun pala. Ito ice cream? Mhm. Ito ice cream? hungry colors Priya. Kasi, marami ko. I-action pa niya. Grabe ka naman. Ngayon ako. Busog Mats. Thank you so much sa atong sponsor. Kami busog kayo ang hapunan sa mga katabang itaw. Bye. Thank you for watching.